It is something very special. Yan. Yan. Sobrang sarap nito. Guys, ang sarap. Mayong adlaw mga kaibigan. Ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is something international. Kasi yung sister ko galing sila sa Georgia and may nagustuhan silang recipe na gusto nilang ipaluto or kopya sa amin. Yes, yung recipe na yun is Eggplant Walnut Rolls. That's right. So if you're new to the channel of Wandering Kusina, welcome to Wandering Kusina. Please don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos kagaya nito. Yes, meron din tayong social media account. Meron tayong Facebook and Instagram. That's right. Ngayon, luto na tayo. So mga ka-wonders, ito ang process ng ating eggplant walnut roll. Okay mga ka-wonders, meron tayong eggplant dito na malaki. Pwede rin kayong gumamit ng normal na eggplant, yung pahaba. So, pwede rin kayo gumamit ng ganon. So now, puputulin ko lang itong sa dulo niya. And then, babalatan lang natin siya ng ganyan. Hindi lahat. Ganyan lang. Yan. And then, after natin siyang balatan ng ganyan, hihiwain natin to ng maninipis. Yan. So, now, hihiwain natin siya ng maninipis. Yan. Ganyan lang. Ganito lang dapat kanipis. Yan. Continue lang natin paghiwa. Yan. Ganyan lang mga ka-wonders. Yan. Dapat ganyan siya kalapad at kanipis. And then mga ka-wonders, kuha lang tayo ng malinis na lagayan. Lagay lang natin yung ating talong na hiniwa. Yan. Tapos, buburan lang natin siya ng asin. Yan. Para mag-moist yung ating eggplant. Mawala yung niya, yung sabaw o yung tubig niya sa loob. So, magmo-moist yan. Pag haluhin lang natin ng ganyan, make sure na malagyan lahat ng asin yung mga talong natin. Yan. So, mamaya mga ka-wonders, dapat ugasan natin to ng maayos para hindi siya maalat. Yan. Ganyan lang. So, make sure ugasan natin to ng maayos mamaya. Let it rest about 15 minutes. Then, balikan natin mamaya. Now, mga ka-wonders, meron na akong hiniwa kanina. Ayan. Kung makikita nyo, ganyan na yung itsura niya after 15 minutes, mga ka-wonders. Malambot na siya. Ayan. Lumabas na yung mga tubig-tubig niya sa loob. And then, puhugasan natin to ng maayos. And then, pipigain natin para mawala yung alat. And then, mga ka-wonders, eto na siya. Ugasan ko na siya ng maayos. Tapos, medyo piniga ko siya para mawala lahat yung asin na nalagay natin kanina. Kasi sisipsipin niya yung asin na yun. So, now, piniga ko siya. So, susunod natin gagawin mga ka-wonders is magprito ako ng talong on this side. So, butane ang gamit natin today. So, lagyan na natin ng konting mantika. Pwede rin kayo gumamit ng regular pan mga ka-wonders para kung wala kayong ganitong grill pan. So, gagamit din tayo ng food processor mga ka-wonders para sa ating walnut filling. So, Kasi kailangan natin itong madurog. So, maglalagay na ako ng walnuts dito sa ating food processor. Ayan. Mga 50 grams of walnuts. Then, lalagyan natin ng 3 pirasong bawang. Yung fresh. So, ngayon, mag-start na tayo magprito. So, gano'n ito katagal? Hanggang mag-brown lang siya. Hanggang brown. Bawang. Then, i-grind muna natin to bago natin lagay yung ibang spices natin. Ang bango. Baba lang natin siya dito para madurog siya ng maayos. Ayan, nadurog na siya. So, ilagay natin yung ibang spices natin. Meron tayong half a teaspoon of chili powder, 1 teaspoon of fenugreek powder. Then, meron tayong coriander powder, 1 teaspoon din.
Ito mga wonders, optional lang to yung saffron natin. Kung wala kayong marigold na powder. Dapat kasi mga ka-wonders, sa Georgia, ang ginagamit nila is marigold powder. But, we've been informed na pwede siyang substitute ang saffron. So, meron tayong fresh cilantro mga ka-wonders. Ano lang natin. And then, half a teaspoon of pepper. Then, i-grind lang natin siya ulit. Yan. So, kailangan din natin ng 1 tablespoon of vinegar. Then, gagamit din tayo ng vegetable oil. 1/4 cup. I-grind lang natin siya ulit. So mga ka-wonders, tinatanggal ko na yung luto nating eggplant. So ganyan lang yung pagka-brown niya. So yung iba may grill marks, napakaganda tignan. Then nag-prepare lang tayo ng tissue para ma-absorb yung kitchen towel, para ma-absorb yung oil. Then gagamit din tayo ng water, normal water lang. Yan, ganito na yung tsura niya. Paste na siya. Wow! Then gagamit tayo ng salt, half a teaspoon of salt. Yan. I-grind lang natin siya ulit. So mga ka-wonders, dapat ma-roll pala siya. So itong nagawa ko, ito is mali. Kaya nga roll, diba? So yan. Okay lang to na soggy pa siya kasi it needs to be rolled. Yan. Okay, and medyo masarap yung charred ng konti. Yeah, this one. Yeah, I think Okay this na yan. one's the perfect one. So eksaktuhin na natin to mga ka-wonders. Ganito, tingnan mo. This side is okay. So siguro mga 1 more minute, ayos na to. Kailangan na natin na mag-soggy yung eggplant natin. And with the matching grill marks para maganda tignan at mas masarap. Ito na mga wonders, okay na itong ating walnut filling. Yes, ang So sarap. transfer ko lang siya dito sa ating lagayan. And, okay mga wonders, pwede na natin itong i-roll. Yung natapos na prito natin. Wow, exciting! Yes, ganito lang mga wonders. Yes, lagyan lang natin siya ng ating walnut filling. Yes. Yung ating ginawa. Yan. Then, i-roll lang natin siya ng ganyan. Yan. Then, ulit-ulitin lang natin hanggang maubos ang ating talong. So mga ka-wonders, ito na yung ating eggplant and walnut rolls. Yes, ito. So, eggplant lang, naging special. That's right. Ang ganda niyan. Tingnan nyo. Closer. Yan. Ganyan. Ang sarap ng feeling.
Etong feeling na to, it is something very special. Yan. Yan. Sobrang sarap na to. At Tikman ang na lasa, natin. yes, ang napakasimple niyang gawin. At ang lasa, pang pang social. restaurant. Yeah, pang social. O, tikman natin. Tikman na natin. Gusto ko yung medyo sunog ng konti. Kasi natikman ko tong medyo sunog ng konti kanina. Tapos yun yung nagustuhan ko. Kasi nandun yung charred flavor. And then, suggestion ko, huwag nyo patagalin masyado. Siguro mga 10 minutes nyo lang ibabad sa asin yung eggplant para ma-dehydrate na siya. Para lumabas na yung tubig niya. Then wash it properly. Para hindi siya umalat. Hindi siya umalat. Kasi nag-try kami one time, sobrang alat na sobrahan ng asin tapos hindi na hugasan na maayos. Tapos sobrang tagal yung yung dehydrating process niya. Ang sarap! Kain tayo. Yan. Ganyan ba yan? Kinaganyan ba yan? Yan, no? Yan. Guys, ang sarap. Ito siguro pwede natin ipalaman sa sa kubos or sa... Yes. Para siyang para siyang hummus. Para siyang hummus. Hummus. Para siyang hummus. Oo. Ayan. There you have it mga ka-wonders. That's our episode for today. Eggplant in walnut rolls. Yes. Nirapan pa ako sa pangalan. Pero guys, ang sarap. So, daghang salamat mga ka-wonders. I hope you enjoyed this episode. Please don't forget to like this video and share it to your family and friends. Thank you very much for watching. Stay cool, stay safe, and peace.